Hello mga karusi, mga karusimoto. Mga karusi, mga karusimoto, no. Dito tayo sa may Karanglaan kasi Dagupan City, no, Pangasinan. Update ko na may karusi, no, sa ano na to, available na motorcycle dito mga karusi. Tara mga karusi, no, silipin natin. Dito lang siya sa may highway mga karusi, lang anong highway lang sa mga karusi, may Karanglaan branch, no, Dagupan City, Pangasinan. Katabi niya mga karusi yung ano mga karusi, yung Rusco. Yan mga karusi, katabi niya. Ito mga karusi, Rusco. Ito ngayon mga karusi, update ngayon. Motorcycle ngayon karusi, wala silang bagong stock na ano, ito pa rin. Pero update ko lang mga karusi, no, na ito yung ano nila, available motorcycle dito. Ayan yung rusin dito na pang bicycle. Tapos meron doong 150X, no. Ayan yung ito, yung FI nila, color red saka color blue. Tapos yung force na makaluso, yung Rusi force ang nasa dulo. Tapos ito makalusi, ito yung sparkle nila. Ayan. Ito naman bagong kulay, yung ano, yung passion nila na Rusi. Tapos yung pala yung Rusi Surf, no. Ayan mga karusi. Tapos sa likod yung mga pang tricycle mga karusi. Tapos mga karusi dito sa gilid, dito yung ano, pwede nyo ipaayos dito sa gilid. Ayan yung mekaniko nila dyan. Dito na mga karusi sa may ano mga karusi, no, Dagupan branch, no, Karanglaan, Dagupan City, Pangasinan. Ayan mga karusi, no, katabi na yung Rusco kung nag-inquire kayo. Dito lang yung mga karusi sa may highway. So mga karusi, yung update dito sa may Rusi Karanglaan branch, Dagupan City, Pangasinan, yung available na motorcycle dito. Okay mga karusi, no, salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga karusi moto.